ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Dok, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Sabi niya sinasabi ko, kagawad sa radio, baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagkatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapagmotor. Nakapagbilyar na. Nandun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo, anak. Okay, magandang hapon sa ating mga amazing people. It's Monday morning, afternoon. Tayo po ay maaga nagradyo kasi po mamaya may pupuntahan kami. Bukas kasi birthday ng aming namayapang nanay noong 1995. Magpapadasal po tayo bukas, kaya po maaga kami ngayon. At doon tayo sa Dorotea Resort para alam po na every year po nagpapadasal kami sa tuwing birthday ng aming minamahal na nanay. Yan. Okay, 1995 nung siya po namayapa at the age I think 85. So, kaya po umaga tayo ngayon hanggang alas 6, then 6 to 6:30, mga testimonial naman po ang ating gagawin. So, ano po ba ang bago sa atin? Ang bago sa atin, ginagawa ko po ang namin lahat, ang makakaya para po lahat po, kung pwede po 100% na pupunta sa amin, magkaroon ng magandang kalusugan dahil po sa unang-una, dahil po health is wealth. Isa lang po ang buhay natin. At nakita naman po ninyo, batang-bata, namatay, 30 years old. Kilala po sa media kasi isang DJ, magaling na announcer. May namatay din pong kilalang-kilala at the age of 82 years old. Kahit po ay napakayaman, pero po ay hindi nakaya ng mga dalubhasa para po ay hindi mapunta doon sa dapat niyang pupuntahan. Kasi alam po ninyo, karamihan kasi pag may pera, akala natin sigurado pag pumunta sa napakaganda, napakagaling na ospital, ay gagaling. Pero po, maniwala kayo sa hindi,
ako po naniniwala, kaya po tuloy-tuloy po ang research natin, tuloy-tuloy po ang ating pakikinig sa mga magagaling na dalubhasa, lalong-lalo sa natural medicine, dahil nga po gusto nating implement. Kasi po talaga nakakatakot na nga po ngayon ang panahon, di ba? At lalo ngayon taglamig, tag-ulan, at marami po may sakit sa trangkaso, sipon, obo, lagnat. Yan. Maraming namamatay ngayon pneumonia, maraming namamatay sa sakit sa puso, maraming namamatay complication dahil sa diabetes, maraming namamatay dahil sa kidney, maraming namamatay dahil sa cancer. Kaya nga po, tayo ay tuloy-tuloy ang pag-research natin kasi ang wish natin, dapat within a month, meron talagang makikitang maganda sa kanilang kalusugan sa pag-inom ng ating mga amazing products, lalo lang Amazing 4, di ba? So yung Tagaligaw po, pumunta kahapo nung Sunday, di ba? 2 weeks pa lang, ang daming sakit nito. May improvement ka agad, hindi siya halos makatulog, may taas ang at mataas ang kanyang uric acid, mataas po ang kanyang may UTI, meron pong kidney stone, meron pong marami pong karamdaman. Okay, marami po siyang karamdaman at sumasakit ang kanyang tagiliran, hindi na masyado makatulog, pero sabi niya doon sa binila niyang good for 2 weeks ay meron na siyang magandang naramdaman. Kaya po ang gusto nga, kung pwede nang babaan, kako ma'am, gawin muna natin 1 month, tingnan natin sa susunod pagbalik ninyo. Kasi nga po yung anak na sumusuporta natanggal daw sa trabaho. Kaya po kami, lahat dito ay ginagawa po namin ang lahat-lahat. Yung isa naman pumunta, yon meron po siyang gallbladder stone, natunaw na raw ng pag-inom ng ating Amazing 4 for 3 months. Then, kinumplito niya ata ang 6 months. Totally magaling na kaso. Nahinto siya kasi pumunta atang Manila. Bumili uli kasi nakita niya ay medyo bumabalik daw uli. Pero hindi pa naman grabe. So, parang may sakit-sakit na naman daw. Okay. So, yun sinasabi natin na huwag nating putulin ang pag-iinom. Di bale, pag okay na kayo, nagpa-laboratory kayo, okay na, balik kayo sa amin at bibigyan namin kayo parang pang-maintenance lang ng ating migawan o kung anumang produkto ang dapat namin ibigay sa inyo, di ba? Kasi importante po, buhay, isa lang po ang buhay natin. Huwag ninyo sabihin na kayo po'y bata pa, na wala kayong pangangailangan, di ba? Ngayon po sa aking pagre-research, isa po sa mga problema ng may mga cancer, isa pa lang ayon, kulang po sa oxygen. Ang ibig sabihin, ang tinitirhan ninyo, kulang ang oxygen, kayo may cancer, ay talagang mahirapan kayo. Kung kayo po ay siguradong acidic po, ang kinakain natin ng mga pagkain ay may acid. Yan. Hindi po alam natin yan. Marami pong factors, di ba? Pag cancer, kailangan alkaline, kailangan marami pong oxygen. Kaya pupunta ka sa isang lugar, sa maraming kahoy, maraming puno, di ba? Okay, at ang kinakain natin ay yung mga pagkain, mga gulay na more on alkaline, di ba? So, hindi rin po natin alam yan, di ba? So, yan po ang So, doon po sa Amazing 4, okay po, marami po dyan na may prutas, gulay na may alkalinity, yung ating po na mga Miracle C, neutral pH, nakakatulong po talaga ng malaki. Pero dadagdagan pa rin po natin yan, di ba? So, yan po ang ginagawa ni Doc Joy Bitito, ni Ma'am Len, para po makatulong sa ating mga kababayan. So, wag po tayo, katulad nung kahapon pumunta, yung father niya, gumastos daw ng 800,000 ata. Yung mother niya, ay na-confine din, ay megit kalahating milyon, di ba? Kasi, yun po ang alam nila di ba?
So, yan po ang sinasabi ko sa inyo. Kailangan po ay kami dito, ang ating mga produkto, 17 years na. So, may napatunayan na. Kaya nga po si Doc Joey Bitito, nakita nyo parang bata. Hindi po batang isip ha. Looking young, even though I'm 70, going 71, with the praise of God, at ginagawa po natin. Pero nakakakain din po tayo ng bawal. Kahapon, nakain tayo ng adobo, yung baboy na bininta sa amin dito. Adobo at kanina ganun din, di ba? Medyo bawal, pero ininuman ko. O ngayon, kainom ko lang ng 2 Miracle sa 1 Mega 1, di ba? So, kailangan may protection ka. Kung wala kang protection, kain ka ng kain ng bawal, delikado. Kasi wala kang protection Ano protection mo? Diba? So, ganun po yan. Kailangan, yung pong isang magaling na doktor, sabi niya, talaga siya isang nutritionist, medical doctor, sabi niya, ang kailangan talaga natin, mga masusustansyang gulay, prutas. Diba? At ngayon po, nakakatakot na kahit masabi niyang gulay yan, prutas, pero sabi niya GMO. Okay. Genetically modified organism ang ginawaang pamagitan doon sa pagtatanim ay delikado rin sa katawan natin. Kaya hindi mo na alam hindi na natin alam kung ano nangyayari. So ibig sabihin, it's no longer safe. Kahit mga gulay, kahit mga prutas, it's grown through GMO. Genetically modified organism po ang ibig sabihin dyan. Harmful po yan sa ating katawan. Di ba? Halos wala na po yan na sustansya. Kulang na sa vitamina minerals. Okay, kaya po kailangan natin ng mga Amazing 4, Mega 1, Miracle C, yung po mga binibigay namin dito sa inyong lahat. So sabihin po ninyo, dagdag sa gastos. Ay mali. Kailangan protection na. Sabi nga natin, an ounce of prevention is better than a pound of cure. Gagastos ka ba ng daan-daan libo or milyon nanganib pambuhay mo? Ito gagastos ka lang libo. Hindi ka nanganganib pambuhay, may protection ka. Yung importante kasi, ano ang protection mo? Ano ang pangsangga mo? Di ba? Okay, maliwanag po. Hindi po, puro lang tayo pagtitipid sa maling pagtitipid. Okay. Magtipid ka, huwag kang magsigarilyo, huwag kang uminom, huwag kang magsugal, huwag kang magsabong, di ba? Yan ang pagtitipid. Huwag kang lakwatsa ka ng lakwatsa, huwag kang kain ng kain sa labas. O yan, pwede kang makatipid, pwede mong pambili sa mga amazing products natin para po protektado ang pamilya. O Miracle silang, napakaganda po yan sa lahat ng tao. Di ba? Oh, napakagaling, di ba? Kasi nga ngayon ay hirap na kahit mayaman, kahit ikaw ay powerful, kahit ikaw ay bata pa, ay bigla na lang namamaya pa. Oh. Katulad, yung isa nating ang problema pala, asma ng anak. Oh, dahil na-induce, kaya po ay yung hika niya, apektado na po yung puso. Sa amin po, yung Miracle silang po, malaki nang nagagawa. Lalong-lalo na ang Mega 1, di ba? Of course, pag hindi pa ninyo alam, ay wala talaga. Kaya alam ninyo. Kaya ngayon sinasabi ko na sa inyo, pumunta lang kayo dito para matulungan namin kayo. Total free consultation naman, di ba? Okay, maliwan. Huwag po kayong pupunta sa amin na kayo mamamatay na ang iyong pamilya. Di ba? Parang lagi kami last hope. Dok, kasi hindi kami gumagaling, ang dami-dami na namin pinuntan. No? So, anong nangyari? Mas lalo ka nagastusan. Bakit pa? Yung pagkaano pa lang, punta na kayo sa amin. Wala ka bang sakit? Inom ka na nito. O, di ba? Para hindi ka magkasakit. Para ikaw laging looking young and healthy. Di ba? Okay, maliwanag. So, ganun po yan. Dapat ang isipin natin. Huwag yung isip natin na mali. Ang isip natin, puro pagtitipid. Maling pagtitipid. Diba? Okay, tinitipiran mo, parang iniinggitan mo ang buhay mo. Diba? Parang ayaw mo ikaw maging healthy at humabang buhay. Parang ayaw maging happy kasi
Pag nagkasakit kayo ng malugba, maniwala kayo, ang happiness po ninyo, mawawala po yan pag nasa hospital kayo. Di ba? So, parang ano mo, piniperwisyo mo ang buhay mo. Parang hindi mo mahal ang buhay mo. Ako, mahal ko ang buhay ko. Inuuna ko. Sabi ko kanina. O, kanina umaga, uminom ako. Ngayon, uminom ako 2 Miraculous, 1 Migawan. Di ba? O, marami pa ako dyan ginagawa sa buhay ko. Di ba? Okay, nakukuha po ba ninyo? Sana naunawaan po ninyo kami. We are here as your brother, as your friend. We are here as your friends and brother and sister. Kasi kasama ko si Miss Lynn sa pagraradyo, di ba? Andito kami para makatulong sa inyo. Ngayon, tutulungan kayo para kumita. Okay, maniwala kayo. So, meron na po tayong mga frozen products, mga quality products yan. Yung mga iba't ibang klaseng siumay. Meron tayong siumay big. Meron tayo pong Japanese siumay. Meron pong darating sa atin dito Wednesday at Thursday. Meron po tayong quality na naman po ito. Mas mura. Meron po tayong pwede pang negosyo na siupaw, jumbo, asado, and bula-bula at mini siupaw. Yan. Okay. Ngayon, pati yung gadget na kakailangan, siumay steamer, siupaw steamer, magkakaroon na rin po dito. So, malit na negosyo, tutulungan ko po kayong kumita. Kailangan, sabi ko nga sa inyo, magdasal tayo sa Panginoon Diyos, positive ang attitude, okay? At isipin natin na umasinso ka sa malinis na pamamaraan. Magkakaroon na po tayo dyan. Okay, ampunan po natin kasama na yung mga meron tayong 3,999. Meron tayong 6,999. Meron tayong 9,999. Okay. Ngayon sa atin po, pagpasok ninyo, hindi po lugi. Kasi po doon, lugi kayo. Ang product niya, katulad na may pumunta sa akin, gusto raw akong kunin na ako ang distributor dito sa Albay. Alam po ninyo mga inasal-inasal lang, kung itong mga milk-tea na yan. Alam mo, puhunan 1.5 million. Nung tiningnan ko po ang produkto, alam mo magkano? 300,000 plus lang. Dilugi. Di ba? Sa akin, hindi po. Mayroon na po kayong steamer, di ba? May mga produkto na kayo at kikita, may discount pa kayo na malaki. Di ba? 20, 25, 30. Doon po sa ating kasi pwede po tayo maroon ng mga healthy coffee, pwede natin bigyan kayo ng Miracles kung hindi pa doon sa Amazing 4. Pwede namin kayo bigyan ng mga siumay, iba't ibang klase siumay, pwede namin kayo bigyan ng yung mga siupaw. Di ba? Lalagyan lang natin may sari-sari store ka. May kuryente ka, meron kang rep. Yung rep mo dapat kumita, hindi bayad ka ng bayad sa liko, di lugi ka. Kailangan kumita. Pagbili pa lang, mayroon kami siumay dito, may siupaw, nagpapa-steam ka na dyan, di ba? Okay. Ngayon, kung kakain din kayo, nakamura ka. Discounted na. Hindi ka nabibili doon sa isang restaurant napakamahal, di ba? Napakamahal ang siupaw, napakamahal ang siumay. Di ba? Okay, maliwanag. Yung mga top notcher, bibigkasin natin sa radyo. Di ba? Matutulungan namin kayo. So magpaano na kayo kasi mag-order tayo ng mga steamer, di ba? Kasi po nag-order po ako sa Shopee, 2.5. Yung 3 layer lang, di ba? Okay, wala ka nang mabibilan, hindi ko dito wala akong makita, pero meron akong kausap na with God's grace, hopefully ay para makatulong po kami sa inyong lahat. Lahat may sari-sari store, mayroon kayong mini grocery, meron kayong mga restaurant, meron kayong mga kantin, pwede ko kayong supplyan, di ba? Ngayon, pag-usapan lang po natin sa Diyosan, ayaw ko na magpautang kasi ang daming ginawan ko sana, tinutulungan ko, mga tao kasi iwan ko ba, tinutulungan ka na, manluloko ka pa sa kapwa, yan ayaw na ayaw ko, di ba? Kasi ayaw ko manloko sa kapwa, takot ako sa mahal na Diyos. Di ba? Okay, maliwanag. Pag-anuhin po natin, para may pangbili kayo kasi kailangan madagdagan ang kita. Doc Joy, aanin mo pa yan. Kailangan madagdagan ang kita para makatulong mo sa kapwa. Diba? Paano ako makapagbigay sa kapwa kung ang kinikita niya tamang-tama lang sa amin? Diba? Kailangan madagdagan.
makatulong kami sa inyong lahat, di ba? Sa kalusugan man, sa hanap buhay man, sa pagbibigay man ng tulong sa kapwa, di ba? Ganon po ang buhay, ganon po ang happiness, di ba? Okay, hindi po yung tayo labanan, awayan, hilaan pababa. Hindi po maganda yan. Okay, maliwanag. So lahat pong gustong umasinso, pumunta lang po sa amin dito bukas. Baka dumating po ako dito, mga punta ninyo ako mga bandang alas 10, di ba? Okay, pataas ang alas 7. Pero Wednesday, hopefully meron na po tayong siopaw jumbo and siopaw mini. Okay. Quality po ito. Kausap ko mismo ang manufacturer, yung may-ari mismo. Okay, maliwanag. So, ganun din po mga siomay natin dito. Pinagkaano na, marami nang nag-order kasi nga po nakita ng quality. Kailangan kasi tayo quality kaysa quantity. Okay, maliwanag. Ayos. So, yung may mga karamdaman din po, sabihin naman po ninyo sa inyong tulungan na kayo, sabihin ninyo. Hindi ka, katulad po ni Mr. Raul. Siya po ay talang sinasabi niya, ako gumaling dito. Yung pag-ihi kong ang sakit-sakit bago umihi, na dugo na lumalabas at pagkatapos ang sakit-sakit, instant. 21 hours lang, nawala na. Nawala na ang sakit, nakatulog ng mahusay, at sa yung kanyang pulang ihi, nawala po yun. Diba? Wala pang one day. Kako yan talaga. Kasi nagdasal din po siya sa Panginoon Diyos bago pumunta sa amin. Di ba? Kasi takot-takot siyang mabiopsy. Takot po siyang pumunta dun sa oncologist. Di ba? Nagdasal. Pinainom dito ni Miss Len. Automatic. So, hindi na siya makatulog. Nakatulog kagad. Nung siya umihi, mapusaw na lang. Hindi na dugo. Wala nang sakit. At yung pong pagdating ng less than 24 hours, talagang clear na, di ba? Kaya nga po siya, lahat ng kaibigan, kakilala, kamag-anak, sinasabihan niya. Maniwala kayo, sabi sa akin. Retired, po ito, dyan sa Kapitolyo, Provincial Capital. Di ba? Ang asawa niya, andyan pa rin, Assistant Chief. Di ba? Ayan, kapo, nag-uusap na naman kami. Tagal dito, nag-uusap kami. Nagdasal siya. At papunta siya sa isang oncologist sa unahan pa namin, pero pagdating niya sa harap namin, naka-tricycle, sabi niya, bababa na tayo dito. Dito na tayo kay Doc Joey. Biruin po ninyo yan. So, basta inuna po natin ang prayer, maniwala kayo, maganda po ang resulta. Okay, huwag po natin isipin tayo ang magaling. Ang isipin natin, ang pinakamagaling sa lahat, ang alam ang lahat ang Panginoon Diyos, ang ating si Lord na Jesus Christ. So, hindi po tayo ang magaling. Kami po dito, instrumento lang. Kami po dito, tumutulong lang. Hindi kami ang magaling. Di ba? Kaya sabi ko sa inyo, God first, love, and success. Okay, maliwanag. Sana po ay huwag na tayo magpatumbik-tumbik. Lalong-lalo na po may mga karamdaman. Kahit ano man po yan, pumunta kayo dito sa amin sa DJB Eatery Food Products, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, beside Mabel Passion, Legazpi City. Ang aking numero 0910-4482-598, 0910-4482-598. And the other one is 0917-853-8933, 0917-853-8933. At yun pong gusto naman mag-relax, mag-enjoy, mag-rejuvenate, dyan po sa Dorotea Resort and Spa, meron po tayo dyan na promo, Valentine's promo. Then dito naman po sa amin, gusto pa ninyo maghanap ng room, mga transient, meron Valentine's room naman kami dito. At binibigyan din po kayo namin ng promo. At yung may makaramdaman, kahit ano man po niyan, kahit ano man iniinom ninyo, punta na kayo sa amin. At yung pong gusto magnegosyo, madagdagan ang kita. Madagdagan ba yan ng 1,000 isang buwan? That's already 12,000 a year.
Kung nadagdagan ng 2,000, 24,000. Nadagdagan ng 3,000, 36,000. Kung nadagdagan ng 5,000, that's 60,000 a year. Nadagdagan ng 10,000, that's 120,000 a year. Kaya kayang-kaya ninyong uminom ng ating mga amazing products. Okay, 3999, 6999, and 9999. Okay. Ngayon, below that, pag-usapan po natin, basta ang kailangan namin commitment at maayos kayong kausap. Kasi papipirmahin ko na kayo ng kontrata galing sa abogado. Meron pong notaryo, kayo magbabayad ng notaryo. Diba? Okay, kasi wala na kayong kawala kung kayo manluloko pa sa akin. Direkta na sa kapitan. Diba? Masisira kayo. Konting pera. Wala na pong lukuhan ngayon. Ayaw ko na magpaloko. Kasi pag pinagpapaloko tayo parate, ay isa rin tayong loko-loko. Diba? Kasi alam mo na. Diba? Kaya kailangan honest to goodness na negosyo. Honest to goodness sa pagtulong namin na kayo ay matulungan para magkaroon kayo ng magandang kalusugan. Okay. Ang ating page, Doc Joy Bitito page, i-like ninyo or i-follow para may programa ka tayong Monday to Saturday from 5:30 to 6:30 except Wednesday and Sunday from 9:30 to 11 a.m. Okay, maliwanag po yan. So, ang ating mga produkto, amazing products, mga healthy coffee. Darating na rin po bukas ang ating mga healthy juice, di ba? Healthy coffee. And of course, ating mga frozen products. At by Wednesday or Thursday naman po, yung ating mga napaka-delicious siupaw. Yan, di ba? Okay, para makatulong sa inyo para kayo makapagnegosyo. Kung may rep kayo, pwede kayo magnegosyo. Kung wala kayong rep, kayo po ay kumuha na kahit hulugan para magkaroon tayo ng negosyo. Ang importante, maraming tao, maraming pumupunta sa inyo, maraming daanan. Iyan po ang importante. Okay, maliwanag. Huwag kayong aalis. Darating po ang may mga, meron po tayong mga testimonya hanggang alas 6:30 ng gabi. Okay, pansamantala magpapaalam ako. Kami bukas alas 5:30 hanggang alas 6:30 kami babalik. Pero ngayon, I'll be out. Then, series of testimonials hanggang alas 6:30 ng gabi. Maraming salamat. Magandang gabi. Keep safe everyone. God first. Diba? Love and success. Thank you so much.